Final step, isasaute ko na yung chicken sa butter. Tama ba yan? Tama ba yung sabi ko? Yan. Lagyan muna ng butter. Tapos, dagdagan ko lang ng mantika. Wala ko dahil sa pinagpretuhan ng chicken. Dagdagan ko lang. Yan. Mainit na siya. Actually, hindi ito kasama sa pero gusto lang ni Jeboy na may onion tsaka bell pepper. Kaya, saute ko lang siya. Ay, pero ang bango niya. Medyo anahin lang natin ng konti. Ayan, nilagay ko na yung garlic. So, antayin lang natin siyang mag-brown ng konti. At tapos ilalagay natin yung chicken. Ayan, medyo nag-brown na siya. Kaya, ilalagay na natin ang chicken. Ito yung finry ko na chicken kanina. So, lagay ko na siya. Tapos, fry ko na siya with that.
Ayan na ang ating finished product. Ay, hindi pa pala finished. Buksan na natin. Iniwan ko lang siya ng 1 minute. Ayan na, okay na to. Ang bango niya. So, yan na siya. Ayan na. Ito na yung ating finished product. Sa full instruction ng pagluto ng buttered chicken, lalagay namin yung instruction sa description box para masundan nyo. Abangan nyo pa po ang iba pa namin mga food recipes sa mga susunod naming videos. So, yan guys. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!